What's up mga Lods? Magandang buhay! Nandito na naman tayo at meron na naman tayo gagawing bagong video. Meron tayong gagawing review and full specs review ng ating Raider 150 long-term review. So i-discuss natin guys in details ang mga parts and specs ng motor. Hi! Wait a minute! Who are you? Ito at yung mga kailangan mong gawin para maalagaan mo mabuti yung motor mo. This is Suzuki Raider 150 car, powered by 147.3cc engine, single cylinder, 4-stroke, 4-valve, dual overhead cam, oil-cooled carburetor engine, 6-speed manual transmission na nagpo-produce ng 15.4 horsepower at 9,500 RPM and 0.4 Newton meter of torque at 8,500 RPM with fuel tank capacity with 4.9 liters and may seat height na 7 millimeters. Dual telescopic fork sa harap, single disc brake with 2 piston caliper at may wheel size na 70/90 17 inches. Sa likod naman, swing arm with monoshock, single disc brake with 1 piston caliper and my wheel size na 80/90 17 inches. Chain combination naman guys is 14 at saka 43 teeth naman sa likod. So 14 teeth sa engine sprocket at Wait a minute! 43 teeth dito sa rear sprocket. Tapos guys, makikita natin itong park light at saka headlight, high beam, low beam, signal light, busina, quick start button, at sa harap makikita natin itong RPM. Sa digital display makikita natin yung fuel indicator, speed, total mileage traveled. Sa ilalim naman makikita natin itong signal light indicator, neutral indicator, at saka high beam indicator. Sa gilid guys, makikita natin itong isang button for mode ng ating motor. So, low at saka high mode. So, meron tayong isang video dyan guys para explain kung ano ang purpose ng low at saka high mode ng motor. Halogen, taillight at signal light. So, hindi pa siya LED guys. So, halogen bulb rin yung sa headlight guys, pero pwede nyong palitan ng LED. So, itong atin guys is napalitan na yan ng 6 bulbs LED light. Yung headlight natin. So, sa ilalim ng upuan guys, makikita natin yung fuel tank, yung tools, saka yung battery. Ito lang yung makikita sa ilalim ng ating seat guys. Ito naman yung mga advisable na pwede mong gamitin sa motor mo guys. Para sa brake fluid, dapat mong gamitin is yung .3 or .4 lang na brake fluid. Yung
engine oil natin is 10W40 at saka yung gas na pwede mong gamitin dito guys is unleaded or mas higher na octane kaya ng premium pwede mong gamitin sa motor na to guys. So para ma-maintain mo guys ang performance ng iyong motor at para tumagal din ang motor mo, dapat i-schedule mo yung change ng oil mo every 2,000 or 3,000 kilometers o di kaya every 2 months yung motor mo. Ugaliin rin guys na mag-check always ng yan, yung brake pad mo sa likod pati na rin doon sa harap. Sa spark plug naman guys, ugaliin rin na magpalit ng spark plug every 6 months o di kaya matagal na yung 1 year para ma-maintain talaga yung performance ng ating motor. So yung spark plug pala natin dito guys, yung ginagamit natin is NGK Iridium spark plug. So tulad ng mga ina-advertise guys, maganda talaga yung mga Iridium spark plugs na para sa ating motor. Guys, tapos na nating reviewin ang full details and full specs ng ating motor. So siya nga pala guys, itong motor natin is year 2016 model. So pero parang bago pa rin guys kasi alaga natin yan at service lang natin araw-araw. So kung nagustuhan mo ang content na to guys, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel, Jongix Moto, para maging updated sa mga future reviews at mga upgrades and updates na pwede nating i-share sa inyo guys, na pwede mo rin gawin sa motor mo. So that's all for today. Salamat and see you sa ating next vlog.